Isang madaling araw sa lungsod ng Maynila. Alas 6 ng umaga. Walang trafiko. Walang ingay ng busina. Tahimik ang lahat. Ang mga ilaw ng street posts ay unti-unting namamatay habang sumisilip ang araw mula sa likod ng Sierra Madre. Sa isang maliit na tindahan ng lugaw sa may Taft Avenue, naghahanda si Aling Nena ng kanyang paninda. 3 piso ang isang mangkok. May kasama pang toko at baboy kung maganda ang kita. Hindi alam ni Aling Nena na sa mismong sandaling iyon, may isang bagay na napakabilis, mas mabilis pa sa anumang eroplanong nakita niya sa langit, ay lumilipad patungo sa isang bansa sa kabilang dulo ng mundo. Hindi sa Pilipinas, sa ngayon. Pero ang tanong na bumabagabab sa mga general, sa mga siyentipiko, at sa mga magulang na tulad ni Aling Nena ay ito. Paano kung isang araw, ang bagay na iyon ay lumipad patungo sa atin? At higit sa lahat, mayroon ba tayong panangga? Ito ang kwento ng isang ideya, ang kwento ng bakal na kalangitan, ang kwento ng Iron Dome, ang sikat na panangga ng Israel laban sa mga rocket, at kung ito ba ay magiging Iron Dome para sa Maynila. Ngunit hindi ito isang simpleng kwento ng teknolohiya. Ito ay kwento ng bilis, ng takot, ng pag-asa, at ng katotohanang humaharap tayo sa isang uri ng panganib na hindi pa naranasan ng kasaysayan, ang hypersonic threat. Bilisan mo ang iyong paghinga, dahil ang mga sandatang ito ay lumilipad ng 5 beses na mas mabilis kaysa sa tunog. Unang bahagi, ang banta na gawa sa kidlat at hangin. Isipin mo ang isang pating, pero hindi ito pating sa dagat. Ito ay pating sa kalangitan. Mahaba, makitid, kulay abo. Wala itong piloto, wala itong takot. At ang pinakakatakot sa lahat, hindi ito sumusunod sa mga linyang tuwid. Ang mga ordinaryong missiles, ang mga tinatawag nating ballistic missiles, ay parang mga bato na inihagis ng napakalakas. Umaangat sila, lumalabas ng atmosfera, tapos bumabagsak pababa. Parang kurba ng isang fountain. Madaling hulaan ang kanilang dinadaanan. Kaya naman may mga sistema tulad ng Iron Dome na nagkukwenta kung saan ito tatama at magpapadala ng sariling interceptor missile upang salubungin ito. Pero ang hypersonic missile, iba ito. Ito ay parang isang ibong lasing na lumilipad sa bilis ng kidlat. Hindi ito umaalis ng atmosfera. Sa halip, ito ay dumudulas, glides sa itaas na bahagi ng hangin, napakataas, napakabilis. Kaya nitong lumiko sa kaliwa, sa kanan, pataas, pababa, sa isang kisap mata. Walang pattern, walang oras para mag-isip. Sa mundo ng depensa, ang bilis ng Mach 5 ay nangangahulugang 5 beses ang bilis ng tunog. Ang tunog ay bumibiyahe ng halos 1,235 kilometro bawat oras. Ang Mach 5 ay mahigit 6,000 kilometro bawat oras. Sa bilis na iyon, ang isang hypersonic missile na inilunsad mula sa isang barko sa West Philippine Sea ay aabot sa Maynila sa wala pang 3 minuto. 3 minuto. Iyan ang oras para magtimpla ng kape. Iyan ang oras para magsuklay ng buhok. Hindi iyan sapat na oras para magpatunog ng alarm, gisingin ng mga tao, magpatakbo sa shelter at maghintay. At dito pumapasok ang malaking tanong na ating haharapin sa kwentong ito. Ang Iron Dome ba na napakabisa laban sa mga simpleng rocket ay may kakayahang humabol sa isang bagay na lumilipad ng ganito kabilis at kawalang hugis? Ikalawang bahagi, ang bida ng kwento, ang Iron Dome. Upang maunawaan ang labanang ito, kailangan nating makilala muna ang bida. Ang Iron Dome ay hindi isang malaking metal na simbolyo tulad ng hinuhulaan ng pangalan nito. Ito ay isang sistema, isang pamilya ng mga makina, radar at utak na nagsasama-sama upang gawing ligtas ang isang kalangitan. Isipin mo ito bilang isang napakatalinong lambat na may sariling desisyon. May 3 pangunahing sangkap ang Iron Dome. Una, ang radar. Ito ang mata ng sistema. Ang radar ng Iron Dome ay tinatawag na ELM-2084. Ito ay isang napakalakas na antena na umiikot ng paulit-ulit, naghahanap ng anumang bagay na lumilipad, eroplano, ibon, helicopter o rocket. Kapag may nakita itong papasok na projectile, agad nitong kinukwenta ang bilis, direksyon at ang magiging pagsaka nito. Pangalawa,
ang Battle Management and Weapon Control, BMWC. Ito ang utak. Isang computer na hindi lang basta nagpoproseso ng numero. Ito ay may algorithms, mga hakbang-hakbang na matematika na parang resipe ng lola kung paano lutuin ang tamang desisyon. Ang BMWC ang magsasabi, ang rocket na ito ay papunta sa isang bakanteng bukid. Hayaan natin. O kaya, ang rocket na ito ay papunta sa isang paaralan. Kailangan nating sugpuin. Pangatlo, ang launcher at ang interceptor missiles. Ito ang kamao. Bawat launcher ng Iron Dome ay may dalang 20 interceptor missiles na tinatawag na tamir. Ang bawat tamir ay may sariling maliit na utak, sariling sensor, at maliliit na pakpak na nagbibigay daan upang lumiko at sumunod sa target. Kapag pinapatok na ito, ang tamir ay lumilipad papunta sa papasok na rocket at sasabog sa tabi nito. Hindi kinakailangang tamaan ng direkta. Sapat na ang pumutok malapit upang sirahin ito gamit ang mga piraso ng metal na tumatama tulad ng napakaraming maliliit na bala. Gumagana ang lahat ng ito sa loob ng ilang segundo. Mula sa pagdetect ng radar hanggang sa pagsabog ng interceptor. Wala pang 30 segundo. Napakagaling, di ba? Iyan ang dahilan kung bakit mahigit 90% ng mga rocket na pinaputok mula sa Gaza papuntang Israel ay nahuhuli at nasisira ng Iron Dome. Libu-libong buhay ang nasagip. Pero tandaan natin, ang mga rocket na iyon ay mabagal. Karaniwang kasing bilis lang ng tunog o mas mabagal pa. At ang mga iyon ay may simpleng daanan. Pataas, tapos bababa. Hindi sila lumigo. Hindi sila nagpapanggap. Ang hypersonic missiles ay hindi ganon. Ikatlong bahagi, ang hamon na tinatawag na hypersonic. Mag-imbento tayo ng isang tauhan para mas maging malinaw ang kwento. Tawagin natin siyang Kapitan Rico. Si Kapitan Rico ay isang inhinyero ng depensa na nagtatrabaho sa isang ahensya ng gobyerno na hindi natin papangalanan. Pero sa ating kwento, siya ang magiging gabay natin sa mundo ng bilis at bakal. Isang umaga, tinawag si Kapitan Rico sa isang emergency meeting sa Camp Aguinaldo. Doon ay may mga general, siyentipiko at isang kinatawan mula sa isang kumpanyang gumagawa ng mga radar system. Ang tanong sa pulong ay iisa. Kung may bibili ng Iron Dome para sa Metro Manila, mapoprotektahan ba tayo nito laban sa hypersonic threats? Si Kapitan Rico ay tahimik sa unang 10 minuto. Nakikinig siya. Sa dingding ay may malaking screen na nagpapakita ng simulation. Isang computer-generated na imahe ng kalangitan sa Maynila. Makikita mo ang mga gusali ng BGC, ang mga tore sa Ortigas, ang tahimik na anyong tubig ng Manila Bay. Pagkatapos, may lumitaw na pulang tuldok. Isang hypersonic missile, kunwari lang, ay inilunsad mula sa isang lugar sa karagatan. Ang sabi ng simulation, bilis, Mach 6, altitude 40 kilometers, maneuverability high. Sa loob ng 2 segundo, ang pulang tuldok ay lumiko ng 90 degrees pa kanan. Pagkalipas ng 1 pang segundo, lumiko ito pabalik pakaliwa. Parang isang alitap-tap na lasing, pero sa bilis na hindi kaya ng mata ng tao. Sinubukan ng simulated Iron Dome na sumagot. Nagpadala ito ng interceptor. Pero ang interceptor, kahit mabilis din, ay hindi kasing liksi ng papasok na missile. Palaging nauuna ang pulang tuldok. Palaging lumiliko ito bago pa man makalapit ang interceptor. Sa wakas, tumama ang pulang tuldok sa isang gusali sa simulation. Isang puting flash, tapos itim na usok. Tumingin ang general kay Kapitan Rico. Ano ang sasabihin mo? Dahan-dahang tumayo si Kapitan Rico. Lumapit siya sa screen. Kinuha niya ang laser pointer at tinuro ang 3 pangunahing problema. Ginoo, sabi niya, may 3 dahilan kung bakit ang kasalukuyang Iron Dome ay hindi handa para sa ganitong uri ng banta. Ika-4 na bahagi, ang 3 susing kahinaan. Una, ang bilis ng pagproseso ng impormasyon. Ang radar ng Iron Dome, paliwanag ni Kapitan Rico, ay dinisenyo upang mag-update ng posisyon ng isang target tuwing 2 hanggang 4 na segundo. Sa bilis ng isang ordinaryong rocket, sapat na iyon. Ngunit sa isang hypersonic missile na lumilipad ng Mach 6, sa loob ng 2 segundo ay nakalipat na ito ng higit 3 kilometro. At dahil sa likot nito,
hindi natin alam kung saan ito pupunta. Ang ating computer ay kailangang manghula at ang hula ay hindi sapat para sa isang bagay na maaaring pumatay ng libo-libo. Ginoo, sabi ni Kapitan Rico, paano natin babarilin ang isang bagay na hindi nating makita? Pangatlo, ang oras ng reaksyon. Ipinakita ni Kapitan Rico ang isa pang simulation. Sa pagkakataong ito, ang hypersonic missile ay inilunsad mula sa mas malapit, isang barkong nakatago sa likod ng isla ng Mindoro. Ang distansya, 300 kilometro lamang. Sa Mach 6, ang missile ay aabot sa Manila sa wala pang 180 segundo. Sa loob ng 180 segundo, patuloy niya, kailangan ng ating radar na makita ito, kung makikita nga. Kailangan ng ating computer na magdesisyon kung ito ay banta o hindi. Kailangan ng ating mga sundalo na pindutin ang pindutan. Kailangan ng intersector na umangat at lumipad. At pagkatapos ng lahat ng iyon, kailangan ng interceptor na tamaan ang isang target na lumilipad ng kasing bilis niya at mas likot pa. Tumahimik ang silid. Sa kasamaang palad, dagdag niya, wala pa tayong interceptor missile sa mundo na kayang habulin ang isang hypersonic missile na gumagawa ng matalim na pagliko sa bilis na iyon. Ito ay parang sangbatang naghahabol ng tutubi gamit ang gunting. Posible sa pelikula, pero sa totoong buhay, malabo. Ikalimang bahagi. Pero hindi ito ang wakas ng kwento. Sa puntong ito, baka iniisip mo na, so wala na tayong pag-asa? Huwag kang mag-alala, hindi ito isang kwento ng pagkatalo. Ito ay kwento ng paggising, ng pag-angkop at ng paghanap ng bagong paraan. Si Kapitan Rico ay hindi sumuko. Sa halip, ipinaliwanag niya ang isang mahalagang pagkakaiba. Ginoo, sabi niya, ang tanong natin ay hindi kung ang Iron Dome ay papatakbo laban sa hypersonic threats. Ang tanong ay, ano ang kailangan nating idagdag o baguhin upang maprotektahan tayo? At dito nagsimula ang mas kawili-wiling bahagi ng kwento. Unang solusyon, pagpapalakas ng radar network. Ang isang radar lamang ay hindi sapat. Kailangan ng isang network ng mga radar, ilang nakalagay sa mga bundok, ilan sa mga barko, at marahil kahit sa mga drone na lumilipad ng mataas. Ang mga radar na ito ay dapat na phased array na mga radar, isang uri ng radar na walang umiikot na antena kundi libu-libong maliliit na nagpapadala at tumatanggap ng signal ng halos sabay-sabay. Ang mga radar na ito ay maaaring mag-update ng posisyon ng target ng hanggang 50 beses bawat segundo. Ginoo, sabi ni Kapitan Rico na may ngiti. Ang AI ay parang isang veteranong maningisda na alam kung saan lulundag ang isda bago pa man ito lumitaw sa ibabaw. Pangalawang solusyon, ang interceptor ng hinaharap. Ang Tamir missile ng Iron Dome ay dinisenyo noong 2000s. Maganda ito pero luma na kumpara sa bagong henerasyon ng mga banta. Ngayon, ang mga sayantipiko sa Israel, Estados Unidos at iba pang bansa ay gumagawa ng tinatawag na hypersonic interceptors, mga missiles na hindi lang mabilis kundi pati na rin matalino. Ang isa sa mga pinaka-promising ay ang Sky Scepter o ang Stunner missile. Ito ay isang interceptor na may 3-pulse rocket motor, isang makina na maaaring mag-apoy ng 3 beses sa isang paglipad. Ang unang apoy ay nagtutulak nito paakyat. Ang pangalawa ay nagbibigay ng dagdag na bilis kapag malapit na sa target. Ang pangatlo ay para sa huling segundo kung kinakailangan ng biglaang pagliko. At mayroon din itong hit-to-kill na teknolohiya. Hindi ito sumasabog sa tabi ng target. Sa halip, dinidirekta nito ang sarili upang pisikal na sumalpok sa papasok na missile, tulad ng isang bala na tumatama sa isa pang bala sa himpapawid. Mahirap, pero posible na. Pangatlong solusyon, ang artificial na talino. Artificial Intelligence. Ito ang pinakakapanapanabig. Ang AI, ang tinatawag nating machine learning, ay maaaring sanayin gamit ang libo-libong simulation ng mga hypersonic flights. Matututo ang AI kung paano lumiko ang mga missiles na ito sa iba't ibang sitwasyon.
At sa halip na maghula lamang, ang AI ay maaaring mag-anticipate, manghula ng may mataas na posibilidad kung saan pupunta ang target sa susunod na 2 segundo. Ginoo, sabi ni Kapitan Rico na may ngiti. Ang AI ay parang isang veteranong mangingisda na alam kung saan lulundag ang isda bago pa man ito lumitaw sa ibabaw.